Isang mapagpalang araw sa ating lahat po at pack up na po tayo at uuwi na po tayo. Pero bago po yan ang lahat, mag last look muna po tayo dito sa napakagandang ambience ng beach na ito guys. Sobrang sarap ng tulog namin kagabi. Bago tayo umuwi ay ipapakita ko sa inyo guys ang mga rooms dito. Ang ganda ng pasilidad po dito guys. Hindi kayo magsisisi pag napunta po kayo dito. Ang sarap magstay dito guys. Kaya sa mga gusto dyan, ang pinakamababang rooms dito ay 7,500 to 8,000. Ganda ng view.
under construction pa ito. Ayan. Sa pang building. Dahil uwi na kami. Ha? Yan, ready na sila, oh.